Hello mga tugangs, I'm back! And welcome back, syempre, sa aking YouTube channel. Mga tugangs ay nawala po ako for almost 2 months or 3 months ata nang dahil po sa meron po akong mga inaasikaso sa mga pure personal matters at syempre, busy din po sa pag-edit para po sa clients. Ngayon mga tugangs, ang video ko ay para naman dito sa aking wife na si Rage. Magkakaroon po ako ng konting upgrade sa accessory nang dahil sa maulan na ngayon, month of June, talagang maulan na. Kagaya ngayon, makulimlim na naman. Ngayon, ang gagawin ko sa kanya is lalagyan ko siya ng mudguard. Pero yung mudguard po kasi na binili ko ay hindi talaga siya pang mountain bike. Mountain bike siya, in a way din siya. Mountain bike din siya, pero fat bike siya. Ito kasi is, syempre, hindi naman ito fat bike. Pero ang binili ko po kasi mga tugas ay para sa fat bike. Ito na yun. So, kakarating lang nitong delivery ng parcel ko from Lazada. And then, maraming salamat dun sa seller. Shoutout sa'yo. Ngayon, nagkaroon lang ng mga konting issues about sa delivery kasi nagkaroon sila ng backlog. So, medyo natagalan lang talaga yung delivery from Ninja Van. So, hindi ko talaga, medyo negative ako dun sa side na yon sa delivery kasi inabot siya. Instead of 7 days or 5 days to 7 days yung delivery from Manila to Bicol, umabot siya ng almost 14 days to 15 days. So, medyo matagal. At wala pa update sa Lazada. So, medyo talagang nagkaroon ako ng anxiety din doon. Pero, huwag na natin pag-usapan yan. Ang pag-usapan na natin dito is yung about dito sa mudguard na to. So, upgrade na natin si Rage. Medyo madumi lang po, pero pagpasensyahan nyo na. Pero, lilinisin natin to after na mailagay natin pang mudguard na to. So, samahan nyo ako mga tugangs at sana mag-enjoy kayo sa video na to. Tara, buksan na natin to. Watching the ocean with you, baby, up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Yung mga tugangs na buo ko na din sa wakas, medyo natagalan lang na buhin to kasi walang user manual. So medyo inayos ko pa. So kanina kasi may linagay ako dito kasi dapat ilalagay ko siya dito. Kaso medyo mataas. So tinanggal ko yung mount na parang dito sa port. So gagawin ko na lang, ilalagay ko na lang siya dito. Pero medyo talaga natagalan ako kasi pinigure out ko pa kung paano ilalagay ito. So ito naman, kasi ito madali na lang ito mga tulang. So sasabit lang siya dyan. Just lang ako. Okay na. So ngayon, nakabit na natin ito mga tugangs. At sana maganda talaga yung result nito. After itong upgrade ng accessories natin. Kasi talagang maulan dito. So, ano pala ito mga tugangs? Pure plastic lang talaga to. Hindi siya, ito plastic. So, medyo mura lang to. Nakuha ko lang siya mga 290 pesos. Free shipping na siya. So, ilalagay ko yung seller. Ilalagay ko yung seller dyan sa screen. Kasi baka gusto nyo interesado kayo. Oh man.
isang part na fender. So itong lock, bike lock ko, dati naandito siya sa baba. So tinaas ko siya para malagay ko to. Kasi mas gusto kong naandito siya para may forma. Kasi kung dito siya sa taas, medyo paganyan lang. So nag-decide ako na ilagay ko siya dito sa baba. At itong bike lock dito naman. Okay naman siya, so far. So dun sa mga bibili, advice ko lang po sa inyo is, ito talaga is plastic lang. Itong holder na to, plastic lang siya. So buong plastic yan. So pag nasandalan siya, talagang bali. So ingatan nyo po. Kasi baka madali lang masira. So doon tayo sa sa unahan naman mga tuloy. So yun mga tugang, ito na yung mudguard ni Rage na linagay natin kanina. Medyo natagal lang ako kasi inayos ko pa kasi to, nag-bend pa ako dito ng konti kasi masyadong nakatingala. So pinayuko ko ng konti. So bike check tayo ng konti. So hindi ko siya sasabihin lahat ng mga parts kasi hindi ako familiarized sa mga bike parts ng bike ko So lalo na doon sa mga shifter o mga ganon. So hindi ako magaling sa mga ganon. Pero at least papakita ko na lang yung konting upgrades na linagay ko na accessories. So ang unang in-upgrade ko is itong comfort seat na to. Hindi ko alam kung yung pinakatawag niya talaga. Pero ito kasi is gustong-gusto ko kasi talaga to kasi eksaktong-eksakto sa puwet ko. Kasi talagang malambot, saka may spring pa siya. So may spring siya. So ganun kaganda kasi may spring. So pag mga malulubak na daan, so hindi matagtag. So pangalawa is itong frame bag ko na Rock Bros. Ang linalagay ko dito supposedly is battery ng motor na nakasuporta dito sa ilaw ko dito. Yan, ilaw to ng motor din. So kulay yellow. So fog light ito. Pag gabi maliwanag yan. Kailangan ko ng mas ekstrang liwanag. So ito naman is dito, nabili ko to sa Shopee. Lalagyan to ng action camera. At ito syempre mobile phone holder na Rock Bros. At ito lalagyan ng water bottle ko. So pag nagbabiyahe ako, pag naglo-long ride ako, hindi na ako masyado hihinto kasi kukunin ko na lang to at pwede na ako uminom. Tapos may isa pang ilaw dito. Itong ilaw na to is pang motor talaga. So yan, medyo madumi lang. Pagpasensya nyo na, hindi pa ako masyado nakakalinis kay Rage. Pero yan, isa na to sa mga accessories na binili ko. Kasama na rin tong Huawei na speaker. Yan. So pag nagbabiyahe kasi ako, talagang madali ako mabore. So kailangan ko talaga may music. Importante sa akin may music. So ito lang yung so far na bagong upgrade ko na accessories. So ewan ko lang sa inyo kung ayos ba. Kasi para sa akin okay naman siya, bumagay naman. Ito kasi is talagang pang fat bike talaga siya. So ewan ko lang kung okay lang sa inyo, pero comment down below kung okay lang ba siya, kung bagay ba o hindi. Ito pala, kalimutan ko pa. Ito, lalagyan ko to ng tools, Bisol. Lalagyan ko siya ng tools ng mga 16-in-1. Tapos yung para dun sa pedal na number 15 open range. Kasi itong bike lock, ang dati kasi may nakalagay dito yung lalagyan nyo talaga, pero tinanggal ko na. So linagay ko na lang dito kasi masyado nang siksikan.
Kaso sa sobrang siksika na hindi na tumalagay yung taillights ko, ayun ang problema. So ito, isang upgrade ko din to, yung switch na to. Yung switch na to is para dito sa ilaw. Para sa ilaw dyan. At dito, yung pangalawa is dito. Yan. Pangalawa. Yan. So, yun ang dalawang upgrade ko para sa switch. Kahapon ko lang kinabit yan. So yun mga tugang. So, anong masasabi nyo dito kay Rage? Anong comment nyo? Bagay ba yung bago kong mudguard? So, kung nagustuhan nyo itong mga tugangs ng video na to, please hit the like button. And syempre, mag-subscribe na rin kayo. At hit nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga darating na mga bagong upload ko dito sa YouTube channel ko. So yun mga tugangs, thank you very much at maraming salamat sa pagsubaybay ng aking video hanggang sa dulo. Maraming salamat at marami pa tayong darating na mga videos na syempre na about bike dito sa Bicol region. Iikot tayo, pupunta tayo sa mga ibang restaurant na featured restaurant dito sa Naga City. Siyempre mag-umpisa na muna ako sa Naga City kasi masyadong malaki ang Bicol. So Naga City muna. At yun, lalabas na tayo ng Naga City. Ikot natin ang buong Camarines Sur. At siyempre kung pwede pa akong sa Cam Norte, pwede pang Cam Norte. Basta kung ano yung pwede kong mapuntahan, i-update ko kayo. So thank you very much mga tugangs. Wag niyo yung kakalimutan. God is good all the time. So thank you very much mga tugangs. God bless and see you on my next vlog.